Mega love shoutout sa iyo. Hiling ng Canada. Agoy, sana ba yun? Hindi makashoot yung ano. Mega love shoutout sa iyo dyan. Sisi Koy. Alabs. Maraming salamat sa inyo dyan. Tamsak lang guys. Sapat na. Mainit. Mainit sa Pilipinas. Nasa harang. Ayan. Sana all napapaharang. Ayan, Pinay Living Sisi Loves, Mega Love Shoutout. Dito pa ako guys, nagabihis pa ako. Sorry na sa inyong lahat dyan, naririnig nyo naman siguro ako. Ayan, mamaya tuslukin natin yan. Tuslukin natin yung mga premiere nyo dyan. Salamat sa inyong lahat sa tamsak. Ayan, tamsakan natin yung mga premiere dyan guys. Wow, 5:35 na siya. Idikit ko tong sa anak ko. Ining ng Canada, Sisi Loves. Baka anuan mo din ako ha. Balikan. Ayan, tamsakan natin yung mga premiere dyan. Salamat sa inyong lahat. Wow, ang daming tamsak. Sana all maraming tamsak. February 27 at saka March 5 ang premiere. Sana all maraming tamsak. Sa paisa-isa na tamsak, dadami yan. Ikutin mo yung buong whitey world. Ayan. Maraming salamat, Sisi Joyce. Love, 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 Sisi. Tamsak dan host. Thank you, Sisi Koy. Ayan, ibaba na natin. Hanapin ko na nga pala yung premiere mo, no? Yung super chatter ko dyan, ang guwapa. Pasensya na kayo kanina. Ano yun, nag-ano lang ng WH.
Hala, sabay-sabay itong may premiere. Ano ba yan? Tapos na pala yung mga premiere nila. Ayan na yung premiere niya. Okay, Sisi. Ano natin yan? Lablabin. Tusok. Dan tusok sa ining ng premiere. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat dyan, guys. Tamsak dan host. Ayan, Sisi Yeng. Nagtamsak na ako sa'yo, hindi ako makabakas. Ayan, type live po ng GM, guys. Para... Wow, 381 na tamsak. Wait lang, Sisi, ha. Ipin natin yan. Ang dami naman na tamsak. Congrats. Tamsak na po sa nakapin. Sa akin yun. Salamat, Sisi Yeng Nel. Ipin natin yung isa sa aking super chatter dyan. O, 382 ka ng tamsak. Yan, Sisi Joyce, 382 ka ng tamsak po. Ayan, love. Lalabs Ining. Lalabs Pinay. I-ano mo lang, i-type mo yung GM para mababa yung bahay mo dyan. K views. Sana all may 1K views. Oo nga, naka 1K views ka na. Wow. Ang galing naman. Congrats. Ayan. 382 ka na natamsak. Yung sa'yo, Sisi, yung Joyce Bagas, patingin nga. Salamat sa'yo, Sisi, kuya, sa yung pag-ano mo. Ay, ito pala yung premiere mo. Ayan, 5 ka ng tamsak. Wait lang, ipin natin yan. Salamat sa inyo dyan, sa mga pamember at super chat nyo. Sana all. Ayan, nakapin na po, Sisi Joyce. Tamsakan naman natin si Miss Scorpion. Ang dami din niyang tamsak. Congrats guys sa inyong lahat. Ayan, Sisi Joyce, congrats. Salamat sa pag-share ng blessing kanina. Hindi ako, Sisi, inaayos ko pa yung Gcash ko. Pa-expired ko muna yung mga para sabay-sabay ko lang i-renew. Para isahan. Salamat, Sisi. Yan, congrats talaga, sis. Ang galing mo talaga. Sana all may 2 account na. Hindi ka mag-LS mamaya, sis? Nag-LS ako kaninang 1:00 ba yun? Nag-off comment siya. Ayan, nagbaba ng bahay si Sisi Yeng Nels. Bisitahin naman natin. Akala ko, Sisi ko, ano na ako sa'yo, expired na. Sisi Yeng. Agoy. Nakatamsak na ako sa'yo, hindi na ako magbakas. Sige, Sisi Pinay, ako na lang magbaba. Hanapin ko na lang yung bahay mo. Ayan, daming tamsak ni Sisi Miss Scorpion, no? Congrats, sis. Ang galing naman. Sana all maraming tamsak. Pumunta ako sa mo, sa premiere mo, kanina. Miss Scorpion, Graciela.
Ang dami mo din tao mag-premiere. Salamat guys sa tamsak nyo guys. Tamsak lang guys, sapat na no. Nabisi kasi ako sa trabaho, hindi ako makatutok sa YT. Baka masisanti tayo sa trabaho na ito. Laging naka-YT. Agoy. Salamat sa inyong lahat dyan. Ang ingay ng electric pan. Tingnan ko nga to. Ayan, 6 na tamsak na si Joyce. Nagpalit pa ako ng aking mga alagad. Meron TV. Lots of premiere. Sabay-sabay yung premiere at saka may LS. Ang lapit naman itong camera sa akin. Ano ba to? Ayan, may 2 million tayo dyan guys. Kanino ba to? Sa kanyang premiere? Ang dami niyang premiere. February 25 to 23 bukas. Hindi pa kaya ako guys nag-share. Naglo-loading. Ayan, Sisi Pubi. Thank you, Sisi. Happy birthday again. Hindi man lang ako sa'yo nakapalipad. Paliparan ko sana yung kaldero. Walang laman. Wala pa ako sising Gcash. Bawi na lang ako sa'yo.
Ilang taon ka na, sis? Sana all. Naka-premiere kanina. Nandun ako kanina, iniwan ko lang yung cellphone ko sa'yo. Huwag mong itago yung kasiksiyan mo, sis. Ayan, si Siyeng. Maraming salamat. Yung mga bisita ko dyan, lahat magaganda. Sana all. Ikaw, okay lang, sisi. Ikaw talaga, okay lang yun, no need. Hindi pa nga ako sa'yo naka-member, sis. Kasi, hintayin ko lang muna ma-expired lahat para isahan na lang. 31 na ako, matanda na, wala. Okay lang yan? Tinatago mo kasi yung kasiksiyan mo. Sana all maganda. Ayang mga bisita ko talaga dyan, oh. From Hong Kong, maganda. From Saudi, ayan. From Singapore. Sana all. Yung dalawa kong cellphone nasa baba, yung isang cellphone nasa taas. Hindi ako umabot sa premiere ni Ninong. Pilay kaya ako, sis. May ano yung pa ako. May diferensya. Akala ko nga hindi pa kami makauwi. Isang oras lang naman pala doon. Hindi tuloy ako nag-premiere. Bumababa na, sis, yung revenue ko. Hindi tumataas, kundi bumababa. Agoy, may premiere. May premiere. Mami Susan. Lagot. Hindi pa ako sa inyo naka-member, guys. Pasensya na. Ayan si Mrs. Scorpion, Sisi Koy. Salamat sa iyo. Hayaan mo pag magpapamember na lang ako kahit walang premiere. O sige lang, Sisi Pubi, okay lang yun. At least nandyan ka, sapat na. Katamsak ka, sapat na. Ayan, Sisi Koy, Graciela, magme-member na lang ako sa iyo pag may may Gcash na ako. Nakiki-Gcash lang kasi. Salamat sa iyo, Miss Scorpio, ang aking bisita. Panakaw lang tong LS ko eh. Panakaw ng sandali. Lahat kasi kami sisi ko premiere, kaya wala dito yung aking mga ka-GC. May premiere silang lahat. Ako lang wala. Ayan, Sisi Graciela, sahod ka na ba? Sana all sumasahod na. Salamat sa inyo dyan, guys, no?
daw. Yes, pa 2 times na host waiting ko pumasok sa bank. Yung second na padala ni AdSense. Baka bukas. Wow, sana all. Congrats, Sisi. Ang galing mo naman. Magkano naman yan, sis? Sana all na sahod na. Ako wala pa. Kakamuni ko lang, sis, nung kailan lang. Tapos hindi naman ako nakatutok sa YT. Busy kasi. Wow. Congrats, Sisi, ah. Galing mo naman. Sana all na sahod na. Pag nag-viral ba yung mga video, ano yun, mataas yung sahod nun? Halimbawa, nag 1K, 2K yung views. Hindi kasi ako makablog dito ng maayos eh. Pag-uwi ko na lang sa Pinas. Babawi. Pag-uwi ng Pinas, babawi tayo. Guy. May mga premiere sila. Sino ba to? Sumba PH. First sahod ko 12K. Next, 8K pesos. Pero yung February di kasama sa sahod. This second sa third. Wow, Sisi! Congrats! Sana all sumasahod na ng 12K. Ang dami mo kasi system success. Tapos yung views ata eh. Yun yung Ang dami mong views eh. Ang galing naman. Congrats, Sisi Koy. Ang galing mong mag-edit. Ang ganda. Ikaw nag-i-edit niyan, Sisi? Sana all. God bless, Sisi, ah. Sana hindi ka magbabago. Kahit na mataas na yung sweldo mo. Ikalahat. Oo, kasi kung magpapa-edit ka pa, magbabayad ka pa. Ang ganda nga ng mga edit mo eh. I love it. Dito kasi sis, hindi ako makagala eh. Kaya, piligrong hindi ko to hindi babalikan. Mag-ibang lugar na lang ako. Parang nakatali eh. Pero hindi naman totaling nakatali. Hindi guys, sa Middle East, di ka talaga makalabas. Hindi pa ako dito sisi makagala, kawawa. Hindi ko pa alam yung mga lugar dito. Si Maris Vlog. Maris Vlog. May premiere ba siya?
Agoy, nanonood ako ng no bra, walang bra challenge. No bra challenge. Natatawa lang akong mag-isa dito. Ay. Majos Vlog, Garang Host, Tamsakdan. Maraming salamat. Salamat sa paharang na yan, Majos Vlog. Ayan. Thank you, Majos Vlog. Salamat sa pagpunta sa live stream ko. Salamat sa paharang, Majos Vlog. Mega love shoutout sa iyo. Sana all. Thank you sa tamsak mo na yan. Sisi, kaya pala iba yung binababa mo. Ibang gamit mong pangbaba kasi ayaw mo malagasan, no? Nawawala na akong gana dito mag-LS6. Hindi ako makabuelo. Kaya ganun lang, mahina yung boses. Bawi na talaga ako pag uwi ko. Tamad ako dito mag-LS. Maraming mga bawal. Di naman, no, gamit ko tab ko kasi. Yung tab mo pang edit mo. Sana all, magaling mag-edit. Ano yung FB mo, sis? Sisi Graciela? I-add kita. Matagal ka na dyan sa sa HK. Mga kaibigan ko nandyan din. Dito kasi parang di ako dito nakakabuelo eh. Ano yung FB mo, sis? Saan ba yung ballpen ko? Add kita. Mary Grace Pipano. Hanapin ko na lang. Alam mo, sis, mula nung nag-stop na mag-LS, nawala din yung mga tao ko. Kasi ako, hindi ako parati nag-LS mula nung madali na akong mamuni. Tapos, nawala yung mga tao ko. Lahat na sa Premier kasi sila eh.
magkakatao lang ako pag may premiere, maraming tao. Kasi lahat yung sa GC ko premiere. Kaya pag nag-LS ako, ayan, pumupunta-punta lang sila sa akin. Ilang yun. I-add na lang kita mamaya. Tamad ako mag-LS dito sis, hindi ako makabuelo. Baka kasi marinig ako ng amo ko. May alaga kasi ako matanda. Salamat sa'yo Sisi sa pagtambay mo dyan. Pag magpa-member na lang ako sa'yo kahit hindi ako naka-attend ng premiere mo. Hinihintay ko lang tumaas yung palitan, ang baba ng palitan ng pera dito, grabe. Parang ayoko nang bumalik dito. Walay na lang. Doon na lang ako sa Pinas. Magano na lang ako, magbabuyan. Magbabuyan. Mag-alaga ako ng mga 50 na baboy. My goodness. Masyadong mababa yung sahod. Nakakaiyak yung sahod dito. Nakakawalang gana magtrabaho, pag konti yung sahod. Pero walang choice. Tapusin na lang yung ilang buwan. Puntahan ko muna yung premiere nila. Ayan, Sisi Marites. Maraming salamat sa paharang. Salamat Sisi sa paharang. Ayan, hair lang host. Ayan, si Majos Vlog. Wow, salamat. Salamat sa paharang nyo dyan. Harang ulit. Salamat guys sa inyong lahat dyan. Sana naman hindi kayo magsawang mag-support. Present anak, sabi ni Mami Jubeta. Salamat Mami. Nag-LS ka ba Mami kanina? Hindi ako nakapunta. Nabisi ako. Nabisi ako Mami Jubeta kanina. Salamat sa paharang-harang. Ayan, Sisi Marites, baka naman ibaba mo na yung premiere mo dyan. May mga premiere po, makatamsak man lang ako sa inyo. Tatamsakan ko ng 3. Mami Jubeta, may premiere ka po ba? Ayan, si Mami Jubeta, ang sipag talaga mag-ikot. Sana also umiikot ang sipag.
Ang sipag umikot. Marami siyang anak, iniikot niya. Yeah. Ayan si Marites, sino na ba yung may premiere? Guya-guya naman, hindi ako nakapunta. Sino na kaya yung sunod na premiere? May mga premiere na sila. Sino na kaya? Guys, si ano na pala. Si Glad's Vlog. Sorry. Nakamute ako, host. Ayan, sisi ko. Tamsak, tamsak, tamsak. Salamat, salamat. Sana all. Thank you so much, Cecilyn, sa iyong pag-ano dyan. Pag-BG mo. Ayan, Majos Vlog. Thank you so much. Sana all, naka-BG lang. Nawawala na kasi ako guys, gana mag-white tea sa sobrang pagod. Patamsak naman guys yung nakapin ko dyan. Saka yung premiere ko bukas, baka naman. May premiere ako bukas guys. Ipin ko muna yung premiere ko. Lagi akong nalalagasan, hindi ako nakagraduate ng 300. Anong ginagawa ni Lolo Galit na galit sa akin si Lolo. Anong oras premiere mo, host? Sisi, ang premiere ko bukas 9:30 pa rin. Wala akong premiere ngayon, sisi ko. Bukas 9:30 yung premiere ko. Cecilyn, wala akong premiere. Bukas pa 9:30. Maraming salamat, Mama Jo. Ayan, si Mama Jo. Mama Jo, maraming salamat. Mag-isang oras na ako, Cecilyn. Mamaya-maya, i-add mo ako doon. Tingnan nyo guys yung paa ko guys. Goy, ipakita ko sa inyo yung paa ko. Ouch. Ayan na Injury na ako guys. Ayan. Pilay ako guys, pilay. Pilay na ako, Mama Jo. Ayan, tingnan mo. Ayan Ayan. Pilay na ako. Ayan
Grabe talaga, laban lang. Ayan, si Eds Kansiran. Mega love shoutout. Aguera. Oo, nagpatingin na ako, Mama Jo. Kanina, kaya nga, akala ko, wala akong premiere. Ay, inurong ko yung premiere ko. Na-slide ako. Madulas kasi yung yung tiles. Grabe talaga sis, umiiyak ako sis. Umiiyak ako, Mama Jo, sa sakit. Kaya pag naglakad ako pababa, dahan-dahan. Pag akyat naman, dahan-dahan naman. Babalik siguro kami ngayong ngayong linggo din na naman to. Kaya hindi ako makatutok sa wifi. Mag-iingat ka ho. Salamat sa inyo dyan. Ayan, Eds Kansiran. May ka na po, may jacket. Takot na ako, Mama Jo. Ayaw ko ipakita kay Mama. Baka mag-alala yun eh. Umiyak talaga yung amo ko eh. Kasi umiyak ako kahapon ba. Umiyak yung amo ko. Sabi niya, Agoy talaga, wala na. Sabi ko kasi gusto ko na umuwi. Umiyak yung amo ko. Hindi na ako makalakad. Ano pa yan? Hirap talaga ng buhay. Ngayon ko lang to, ngayon lang ako nagsuot ng ganito pag lagi ako nakapadyama kasi ayaw ko makita yung legs ko. Ay, naku, Mama Jo, ang hirap. Naman ako mamaya mag-heat bath. May gamot na ako dyan. Pangpakalma ng sakit. Kumikirot siya, hindi ako makatulog. Ay, naku. Tapos pag oo nga, Mama Jo, pero ayaw ko sabihin kay Mama eh. Kasi yun, magpo-problema sa akin yun. Okay. Kaya nga kanina, ako, na mag 2 weeks. Oo nga. Iniingatan ko, Mama Jo, yung yung mag-akyat baba. Kasi sakit talaga ng paa ko. Ito yung na-aksidente kami doon sa Kuwait. Yung nabagsak kami ng alaga ko, pati wheelchair. Gumulong kami sa hagdanan. So may may diferensya na yung legs ko, Mama Jo. Yan na talaga. Oo, hindi yun makatulog. Kaya nga hindi ako nagpo-post sa Facebook. Kasi siyempre, pag nag-post ako ng Facebook, makikita yung saka yung kapatid ko mababasa. Ayaw ko nga iwag to kasi. Makikita ng kapatid ko, Mama Jo, magsumbong doon. Ay nako, ang hirap. Ilaban lang eh. Buti may dala akong ipikasint, 2 bote. Pag pag salumpas pala, Mama Jo, 2 hours lang, aboy. Kumakati yung yung balat ko eh. Buti pa yung ipikasint na lang.
Madulas kasi yung ano nila dito, yung tiles nila. Umiyak talaga yung amo ko. First time ko talaga siyang nakita na umiyak. Di ba grabe yung pawis ko kasi siyempre umiyak na ako. Tapos sabi ko, kung ganito man lang, hindi na ako makakalakad. Uuwi na lang ako sa Pinas, sabi ko sa kanya. Kaysa naman, kayo yung mag-aasikaso sa akin. Sabi ko, naalala ko tuloy, ayoko umiyak mo madyan. Akala ko katapusan ko na. Grabe yung aibag ko. Hindi ako iyang sa salumpas Mama Jo. Kumakati yung balat ko, kaya ayaw ko na maglagay. My goodness. Hindi mo kasi inaakalang ganun mangyayari, no? Tapos nakasabi ako, sabi ko, kung ganito man lang, sabi ko, kung kayo yung mag-aalaga sa akin, sabi ko, mas mabuti pang uuwi na lang ako. Sabi ng amo ko, hindi naman accidentally naman yung nangyari, hindi mo naman, yun, hindi naman natin sinasadya yung ganun, magganon ka. Buti kahapon Mama Jo, maghapon talaga ako na nakahiga. Kahit pag CR ko, nahirapan ako kahit pagligo ko. Siyempre balutin mo ng plastic eh. Ayaw ko kasi mabasa. Kunting tiis na lang. Mabilis lang yung buwan September, tapos na ako dito. Nagustuhan na nila ako. Kaya pag tumatawag yung nanay ko, pag marinig ako na, ano nga tawag yan? Sabi ko, uwi na ako sa Pinas. Sabi, ano naman sinabi ng mama mo, hindi ka na pabalikin? Oo, Mama Jo, ilang buwan na lang, kunting tiis na lang. September, tapos na ako dito. Yun nga yung sabi ng mga anak ko, hindi na daw ako babalik kasi ilang years na daw silang walang nanay. Iba naman daw yung video call, Mama Jo, kaysa sa magkakasama. Sabi nila, may mga isip na kasi. Sabi nila, Mami, di ka na aalis. Dito na lang tayo. Tapos, magtitinda ka na lang dito. Para malapit lang. Ayaw nila akong pakawalan ng mga bata. Oo, talaga Mama Jo. Yung bunso ko Mama Jo, ang grabe talaga yung paglinggo yan kasi wala akong trabaho. Magsabi siya, Mami, huwag ka na aalis. Oo, pag umuwi ka, huwag ka na aalis. Dito ka na lang. Wala kaming kayakap paggabi. Wala kaming daddy, wala pa kaming mami. Tapos na. Ngayon lang yung nagkaisip yung anak ko na bunso. Ano lang siya. Para yung matanda yung isip. Sabi niya, iba man daw yung lola kaysa sa mama na tunay. Sabi nila. Yung namimiss nila sa akin, yung pagising nila, yung tawag dyan. Yan, gigisingin ko sila tapos kakain na gano'n. Sabay yakap. Nagmamakaawa na yung mga anak ko, Mama Jo. Matagal na kasi akong wala sa tabi nila. 2 years old pa lang yung panganay ko. Ayan, Mama Jo, tamsakan mo naman yan si
Si Graciela. Ang daming ng tamsak. Ayan, Mama Jo, yung panganay ko is 11. Mag-11 na siya. Saka yung bunso ko, 8. Masamang palad pa, walang tatay. Hinahanapan na ako ng tatay, Mama Jo. Tahanapin daw nila sa FB. Ay, ano ba yan? Yun ang pinoproblema, Mama Jo, kasi, mahirap kasi yung mga bata nung pag-alis ko nga aalis ka, tapos ang tagal mo naman bumalik. Kaya pag umuwi daw ako, Mama Jo, tataguin daw nila yung bag ko para hindi ako makalayas. Diyos ko. Grabe yung istorya. Magnegosyo na lang ako doon. Sa balak nga namin ang kapatid ko sa Maynila. Tapos, mabilis lang kasi pag sa Maynila magtrabaho. Mabilis lang makauwi. Yun nga yung sabi ng kapatid ko, ate, huwag ka nang aalis kasi kawawa yung mga anak mo. Madali lang mag-senior nung nanay ko, Mama Jo Pero malakas pa siya. Nagpanay pa yung ikot niya, magtitinda kung mga anong kakanin, ganun. Ayaw niyang huminto kasi nagkakasakit daw siya. Kaya nga balak ng kapatid ko, doon na lang kami sa Maynila, titira, tapos magano kami ng kantin. Mahilig kasi yung magluto yung kapatid ko. Parehas kami mahilig magluto. Punan lang yung kulang. Gaya niya, yung pa ako, sabi niya, ay. Isabi ko talaga yun kay mama para pauwiin ka na. Sabi ko, wag mong sabihin. Mababa, Mama Jo, yung palitan ng pera dito. Sa akin, nagiging 22 na lang. 22,000. So, kung trabaho ako ng linggo, wala na. Wala nang pahinga. Kawawa naman yung katawan. Oo, hindi ko talaga siya maunat. Mababa yung palitan dito, grabe. Kaya, yung padala ko, tinitipid ko talaga. Mababa yung palitan. Maiiyak ka talaga sa palitan. Agoy, lubat na pala yung gamit ko na cellphone. Buti na lang nakita ko. Agoy naman. Muntik na akong malubat. Super baba ng palitan, Mama Jo, nakakaiyak. Hindi lang dito, lahat naman tayo ata Parang ayaw nang palitan yung pera dito, super baba na. Mama Jo, salamat sa suporta mo. Ayan, si Sisi, Miss Scorpio, nandyan pa rin. Salamat, Sisi, pagbabantay mo sa akin. Mabiji-biji mo na yan. Sana all maraming member.
Ayan, sisidikitan mo naman yung mga ano ko dyan, yung mga binababa ni Nightbot. Legit ko naman yan mga member at saka super chatter. Welcome host, tambay lang kami dalawa ni Madjas Vlog. Salamat Mama Jo ah. Sana all nakatambay. Mama Jo, ano mo nga, type mo lang po yung GM para tamsakan ko yung Madjas Vlog mo. May mga upload ba yun? Yan, Mama Jo, type mo lang yung GM. Paras ng pangalan ko dyan sa YT. Ayan, para matamsakan naman natin. Agoy, may ano naman tayo dyan, may Inglesero. Hello. Di ata eh. Agoy na naman. Lalabas na ako nito. Tinanggalan ko lang yan siya ng damit dyan. Kasi makulit yan. May bisita ako dyan, Mama Jo, na makulit. Naku, may makulit. Hindi kasi yan magbaba ng bahay. Ang sarap tanggalin ng isa dyan na bisita ko din. Ay naku, tanggalin talaga kita. Mangungulit na naman yan siya. Panay yung lagas ng banana. Kaya Mama Jo, nawawalan talaga ako ng ganang mag-LS. Kasi, pag kumirot, masakit. May 4 million tayo dyan guys. Salamat sa inyong lahat. Nag-LS na kaya ako Mama Jo kanina. Alauna ba yun? Alas 2. Parang alas 2 ako nag-LS. So, naka 3 hours na ako. Kanina 2 hours, ngayon 1 hour. Ayan. Mama Jo, andyan ka pa ba? Oo nga Mama Jo, iyahan ko to mamaya pag matulog na ako. Ipagpahinga ko yung paa ko. Mag-end na ako Mama Jo guys. Thank you sa inyong lahat.
Ayan, Graciela, Sisi Koy. Salamat, salamat. Ayan, magpapahinga na po ako. Salamat, Mama Jo. Mahirap na magkasakit dito, kaya laban lang po tayo, no? Ayaw ko tong i-vlog kasi yung pangit yung iyak ko doon. Gaga talaga yung amo ko. Pinasa sa akin yung video. Baka bubuhos yung luha niyo doon. Wag na lang. Ayan, nasarang si Mama Jo. Maraming salamat, Mama Jo, talaga. Thank you sa parang. Babawi ako sa iyo bukas ng maaga. Oo, ihang ko to. Salamat, Mama Jo. Salamat. Mag-end na po ako kasi gusto ko na talagang iibitin yung paa ko. Ayun o, yung higaan ko doon. Buti nga, Mama Jo, may kwarto ako dito kahit pa paano. Kasarado yung kwarto, yung iba si wala eh. Bye, Mama Jo, ingat. Sisi Mrs. Scorpion. Salamat, Gashel at Sisi Koy. Thank you. God bless us all. Bye-bye. Salamat sa inyo.